Hi guys! Welcome back sa aking kusina. It's me, Irene again. And for today's recipe ay isang dessert ang gagawin natin na alam kong magugustuhan nyo. Ito ay creamy, cheesy at napakadali lang gawin. Gagawa tayo ng Graham corn jelly. Ito ay ginawa ko for family consumption lamang, pero kung balak nyo inegosyo ito ay ilalagay ko na rin sa description box yung cost ng ating mga ingredients para may idea kayo kung magkano ang gagastusin nyo. Kung di nyo pa alam kung sa makikita ang description box, eto po yun. Click nyo lang yan, okay? So tara, let's get started. Okay, first ay imimelt muna natin ang ating margarine. Ang gamit ko dito ay buttercup. Pwede kayo gumamit ng butter. For those who are confused, buttercup ay margarine or margarine sa ating mga Pinoy. Hindi siya butter, okay? Almost same siya ng texture at lasa, pero mas mura compare sa butter. Half bar ng buttercup ang kailangan natin, so nasa 100 grams ito, since 200 grams yung isang bar ng buttercup. Gagamit din tayo ng isang pack or 200 grams ng crushed grahams. Sa crushed grahams, depende sa inyo kung ano ang gagamitin nyo, okay? Pwede kayo gumamit ng Marie na biscuit para mas mura. At pwede rin crushed Oreo, basta 200 grams ang kakailanganin natin. Then add natin ang ating melted margarine or butter. Then mix lang natin ito. Dapat ganito na yung crushed graham natin, para na siyang wet sand. So ngayon naman ay ilalagay na natin sa container yung ating crushed grahams. Tig 1.5 tablespoon each container ang nilalagay ko. Depende na sa inyo kung ano ang gagamitin yung container or packaging, okay? Pwede kayo gumamit ng plastic tub, disposable cups, so kayo na ang bahala. Yung ilalagay ko sa description box ay cost lang ng ating mga ingredients. Kung ibebenta nyo ito, yung retail price nyo ay magdedepende sa kung magkano ang ginastos nyo at syempre sa container or packaging na gagamitin nyo. Yung ganitong container nga pala ay sa Shopee ko ito nabili. Search nyo lang yung heart-shaped plastic canister. Chill natin ito for 30 minutes. Now, let's proceed naman sa ating corn jelly mixture. Actually, ito ay almost same lang ng Maha corn jelly, wala nga lang gata at cornstarch. Combine lang natin ang 2.5 cups of water, 1 can of 410 grams cream-style corn, 1 can 300 ml condensed milk, 1 can 370 ml evaporated milk, 1/4 cup of white sugar, you can adjust according to your taste, and 1 pack of gulaman powder, yellow color. Then mix lang natin hanggang sa mag-boil na ito. Once na nag-start na ito kumulo, turn the heat off, then palamigin ng konti bago isalang sa ating prepared container. So ngayon na hindi na boiling hot yung ating mixture, ay ilalagay na natin ito sa ating container. At habang naglalagay pa tayo ng corn jelly mixture sa ating mga container, if you haven't subscribed yet, make sure to smash the subscribe button and don't forget to click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Hayaan lang muna natin ito sa room temperature until mag-set na yung ating corn jelly mixture. Once na nag-set na yung corn jelly mixture natin, ay maglagay na tayo ng crushed graham sa top. About 1 tablespoon lang ang nilalagay ko. Pagkasyahin lang natin yung natitirang crushed grahams.
and chill natin ito ng around 2 to 3 hours. After 2 hours sa ating chiller ay maglagay tayo ng toppings. Optional lang ito pero mas maganda kung maglagay kayo ng toppings, especially kung ito ay pangbenta para mas appealing ito sa market. At syempre mas masarap pag may toppings. Ready to serve na at syempre pwede din pang benta ang ating cheesy, creamy Graham corn jelly. I'm sure magugustuhan nyo ito. Pwede nyo ito ihain sa mga bisita pang may okasyon sa bahay at pwede nyo rin ipa-order online. Para sa akin yung tamis ay sakto lang. Siyempre, may shoutout portion tayo. Mega shoutout to Jean Roquesa Dalangin, Daphne Bumaraog Valyao, Anshe Bagan. Thank you guys for watching! Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano kadami ang binili at kung saan binili. Sana inakatulong to video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!